ano po ang makajos na pagtrato dapat sa ating mga magulang. Okay. Alam nyo po mga kapatid, ha, siguro maglaro tayo ng konti sa salita. Yung salitang ina. Ha? Tingnan nyo po, ho, mga, lalo na tayo, ha? mga nagsasabi tayo, kristyano tayo. Ang salitang ina, maging paalala po sa inyo to. Ang hindi dapat sa ina, ang hindi dapat na natin sa ina, una, hindi dapat ina-alimura ang ating ina. Amen? Hindi dapat ina-alipusta ang ating ina. Hindi dapat ina-alila ang ating ina. Okay? Hindi dapat ina-abuso ang ating ina. Nakita nyo po, mag-isip pa kayo ng sa inyo. Huh? Yan yung mga hindi dapat. Hindi maganda. Lalo na kung kristyano ka, inaalipusta mo, nanay mo, magulang mo. Kristyano ka, inaalimura mo, nanay mo, magulang mo. Ha? Inaabuso mo, nanay mo, magulang. Inaapi mo, nanay mo, magulang mo. Mga kapatid, hindi po yan ang kalooban ng Diyos na trato sa ating ina. Amen? Ano po yung mga dapat? Ina rin po, mga kapatid. Ang dapat sa ina, inaalagaan. Ang dapat sa ina, inaalalayan ang dapat sa ina, mga kapatid, inaasikaso. Amen? Ha? Ang dapat sa ina, ano pa ba yung mga, ha, sabi ko nung nag-iisip ako eh, di ba? Inaabutan. Amen Pa mga nanay? <laughs> di ba? Mga nanay, dapat sa ina, inaabutan. Hindi yung ang tanda-tanda mo na, nanay mo pa rin nag-aabot sa iyo. Hindi mo na kailangan utusan. Panahon na. Lalo na sa mga professionals natin. Hindi ka para utusan, pero dapat maisip mo na ikaw ay nakalagay dyan sa katayuan mo sapagkat may palad na humima sa iyo, may, may bisig na kumalinga sa iyo, may nag-alaga sa iyo, mayroong gumabay sa iyo. Sana naman ngayon may narating ka ang ina, inaabutan mo. Amen? Ang ina, inaalala mo. Amen? Ha? Ang ina, mga kapatid, inaasikaso mo. Alam nyo, cycle ang buhay. Nung ikaw ay bata pa, wala nang ginawa nanay mo, kundi alagaan ka. Eh kaya lang, darating yung time. Na medyo nagkaedad sila, sila naman ang kailangang aalagaan. Sila naman yung kailangang aasikasuhin. Baka mamaya mga kapatid, pagka tayo'y nagkaedad na o kaya may na, nagtagumpay na sa ating karera, eh baka naman po sumobra na ang bilis ng ating karera, mga kapatid. Baka naiwanan na natin yung mga magulang natin, di ba? Mga kapatid, mga minamahal, dapat makita nyo po na meron tamang pagtrato at magandang pagtrato sa mga magulang. Eh, mga kapatid, ang inyong pong lingkod eh, kahit sa usapang spiritual. Gustong gusto ko po na yung mga taong ginamit ng Diyos sa akin, yung mga taong kumalinga sa amin, yung mga taong na kung saan naging dahilan kung bakit po kami ay may narating sa buhay namin sa Panginoon, sa amin pong simpleng makakaya. We want them to feel that we are so thankful to God and because of that, we are trying to somehow express to them kahit sa simpleng kalagayan at paraan.